Hello and good day. My name is Michael. Ako ang inyong instructor dito sa ating PHP Basics for Web Server. So sa course na ito ay pag-aaralan natin ang PHP Basics. So alamin natin yung syntax niya, yung fundamentals ng PHP at paano siya maging effective scripting language for back-end. So ginagamit ito sa ating server side o doon sa mismong computer na nasa database na kung saan doon in-execute yung program at upang ma-deliver sa mga user ng website ang mga bagay na gusto nilang malaman o makuha mula sa isang website. So, maraming nagsasabi, meron din nagsasabi na ang PHP daw ay luma na at ito ay pawala na. So, titingnan natin mula sa Kingsta na isa sa mga prominenteng nagpo-provide ng web hosting online. Meron silang ginawang research about PHP. So, makikita natin dito sa ating screen PHP market share in 2022. PHP is the most used, sabi dito, server-side programming language on the web. In fact, 79.2% of all websites rely on PHP to some degree. So, dito sinasabi ng mga researchers na from Kingsta na 79.2% ng website all over the globe ay gumagamit pa rin ng PHP. At recently, meron ngang upgrade ang PHP. Ngayon ay nasa 8.4 na tayo ngayon yung version niya. So, kung titingnan natin yung iba pang details mula doon sa kanilang research, ang percentage daw ng website using PHP ay ito. Ayan, so, kalimitan ng gumagamit ng PHP ay yung ating WordPress. All website, 40%. Then Joomla 2.6%, then Drupal 1.7%. So hindi pa po dito kasama yung mga HTML, CSS, JavaScript, then PHP, MySQL na mga website. So ito ay mga CMS pa lang. So 40% na agad ng lahat ng mga websites all over the globe. So meron na nga tayong latest version na version 8. So bilang isang web developer, kung kayo ay mag-aaral ng bagong scripting language, pwede ito isama sa ating dapat malaman. Sapagkat maraming mga gumagamit ng PHP hanggang ngayon. Kung kayo ay ma-hire, kaya kung titingnan ninyo dito, alagay dito market share, noong 2011 ay merong 74%, 76% noong 2012, 77%, 2013, 2014, 80%. So, kung titingnan natin, last year lang, 2021 is 79.2% overall sa buong mundo na gumagamit ng PHP. So, kung kayo ay aspiring developer, kailangan isa ito sa mga skills na meron tayo. Sapagkat kung tayo ay ma-hire ng isang business o na isang company, tapos PHP ang gamit nila, so pasok kagad tayo. Now, kung just in case na wala pa silang mga website at gusto niyo sila i-build ng website, pwede ang PHP sa back-end. No? So, kagaya ng WordPress, no, yung WordPress natin na CMS, yan ay gumagamit ng PHP. At kung gusto natin i-customize ang ating WordPress at kung gusto natin dagdagan yung mga features ng ating WordPress website, ay pwede with PHP. At ganoon din yung Laravel, kung narinig nyo na, Code Igniter, PHP, at yung mga iba pang framework na kung saan mabilis kang makakagawa ng mga website, ng mga databases, at mga application na gamit ang PHP. So dito sa ating course na PHP for web servers, maganda magsimula tayo matuto ng skills na ito ngayon. So tingnan pa natin. So ito yung mga popular na mga iba pang programming language and scripting language. JavaScript, yan, 18%. Python, Java, Go, Ruby, C++, TypeScript, PHP 5.081%. Sa pull request po yon. So, kung titingnan natin, yung JavaScript ay ito yung ginagamit sa front-end development kasama ng HTML, CSS. Though, ang JavaScript ginagamit din sa back-end which is the Node.js, yung ating Node.js, ay isasama din natin ito sa ating mga future courses
this coming mga months ay meron din tayong Node.js. So kung gusto natin maging mahusay na web developer, idagdag natin ang PHP sa ating kaalaman. So mag-start tayo at beginners level. Mag-start tayo sa susunod na topic. Magkita po tayo doon. Bye-bye po.